Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about Java programming. In this video, we will talk about lesson 10.3, a type of looping statement in Java, which is for loop statement. So let's get started. So pag-usapan natin yung pangatlong type of looping statement, which is yung for loop. For loop provides a concise way of writing the loop structure. Unlike a while loop, a for statement consumes the initialization, condition, and increment-decrement in one line, thereby providing a shorter and easy-to-debug structure of looping. So honestly, kung ako yung tatanungin, pinaka-favorite ko sa lahat ng types of looping statement, yung for loop. Bakit? Kasi siya yung pinaka-maiksi sa lahat at pinaka-madaling gamitin sa kanilang lahat. Explain natin by showing its syntax. So, ito yung syntax ng for loop. For loop consists of this argument or parameter na hindi kagaya sa while na meron lang tayong condition. Sa for, mapapansin niyo meron na tayo ditong nakalagay na init. Yung init na to, ang ibig sabihin nito is yung initialization, and then nandun pa rin yung same old nating condition, at yung ating incrementation and decrementation na dating nandun sa loob ng ating body. So, explore natin kung ano yung meron dito sa loob ng for loop. Okay? So, in here, we will discuss in details kung ano ba yung mga makikita nating parts sa syntax ng isang for loop. First, we have its initialization condition or simply initialization. Here, we initialize the variable in use. It marks the start of a for loop. An already declared variable can be used or a variable can be declared local to loop only. Okay, simplihan natin yung initialization. Ito yung part kung saan pwede nating lagyan ng initial value yung ating counter variable. Pero yung advantage kasi ng for loop is pwede siyang gumamit ng already declared variable kagaya ng ginagawa natin sa while, yung int ctr do sa labas, or pwede rin tayong mag-declare ng local variable mismo do sa loob ng ating parameter at magiging local variable lang siya. Ipapaliwanag ko sa inyo mamaya kung anong advantage nun over dun sa variable na dineclare natin dun sa labas. Next is testing condition. It is used for testing the exit condition for a loop. It must return a Boolean value. It is also an entry control loop as the condition is checked prior to the execution of the loop statements. So, simplihan lang natin to kagaya ng ginagawa natin before, no? Pag sinabi nating testing condition, ito rin yung condition na kagaya ng ginagawa natin sa while na pwedeng mag-evaluate either to true or false. So, kapag true yung ginawa niya, papasok siya doon sa loob ng loop. Kapag ka false, hindi. Ngayon, kagaya din ng while, okay, it is an example also of an entry control loop, meaning magtatanong muna siya bago siya papasok. Okay? So, pares lang sila ng behavior ng while. Siyempre, we cannot forget to add the increment or decrement part para ma-update natin yung ating counter variable. Remember, kapag hindi gumalaw or nag-update yung value ng counter natin, hindi lalabas yan doon sa loob ng looping statement natin. Next is yung statement doon sa loob ng for loop, no? Again, ito lang yung mga statement na gusto nating ipa-execute doon sa loob ng body ng for once na true yung ating condition or while true yung ating condition. So again, to further understand how to implement for loop, we will going to demonstrate how it is done and how it works. Let's get started. I have here my already opened project, so I'll just have to create a new class at papangalanan natin tong for loop demo. So, ang gagawin lang natin dito sa for loop demo natin, ipapakita lang natin kung gaano siya kadali compared sa while loop. So, gawin ko lang yung aking main method. Then our string and then args. Next, so we will going to print numbers 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Very simple. Ngayon,
gusto ko ipakita yung difference nila. Gawin ulit natin si while. So, int ctr is equals to 1 and then while or habang yung counter ay mas maliit or equal sa 5. Then, system dot out dot print. I-print lang natin yung laman ng counter plus a space para hindi sila magdikit-dikit at do not forget to increment our counter. So again, pag nirun natin to, it's the classic 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Nothing special. Next, paano naman kung i-convert natin to sa 4? Very simple. So, sa for loop, ganito kadali ang gagawin natin. Una, simulan natin yung statement natin ng for and then our curly braces. Now, kung naalala niyo yung unang part, sa unang part ng ating for loop condition, ilalagay daw natin yung ating init. Okay? Initialization. Ganito yan, di ba? Next is yung ating condition. Ito yung syntax niya. Sorry, that should be replaced with semicolon. Condition. And then the last is our increment and decrement part. So, doon sa init part, anong ilalagay natin dito? Ano man yung ginagawa nating initialization doon sa labas ng while. So, pwede ko tong ipasok directly doon sa unang parameter. So, ito yung unang parameter ng aking for, the variable declaration ng counter natin, including the initialization ng 1. Semicolon. Next is yung ating condition. So, we have here CTR is less than or equal to 5. Ito yun, di ba? Ito yung condition part ng ating while. So, kukunin lang natin to at yun ang ilalagay natin doon. Again, do sa loob ng parentheses, we have to separate them with semicolon, not comma. And lastly, another semicolon, the increment and decrement part. In our case, it should be an increment. So, kakopy ko to at ipipaste ko do. Yung pinaka-last na statement hindi nangangailangan ng semicolon. Bakit? Kasi wala nang susunod pang parameter na nandun. So, dalawang semicolon lang ang kailangan natin dito. Again, tatlong parameter, isang counter, isang condition, at isang incrementation and decrementation. At pwede ko na ngayong kunin yung statement na gusto kong ipagawa. Kagaya nito. Ngayon, ang gagawin natin is i-comment ko yung ginawa ko sa while para ipakita sa inyo na gagana yan pagdating sa for. Okay? So, eto siya. Kanina nakikita niyo nag-error yun, nagkakaroon siya ng line kasi dineclare ko na siya sa taas. Pero ngayon, wala na siyang error na pinapakita. Let's hit run. And boom! Parehas na parehas lang. And do you know what's the cool thing about for? Kung isang statement lang ang kailangan kong code sa loob, kagaya lang ng ginagawa natin sa if, kahit wala siyang curly braces. So imagine, kung sa while, ilang lines ang kailangan natin? Isa para sa initialization, line 2 para dun sa condition, line 3 sa statement, line 4 dun sa increment, at line 5 para dun sa dulo ng code block. Sa for loop, dalawang line lang yan kasi lahat ay na-compress na doon sa first line at yung statement ko ay nandun na sa second line. So, isang statement lang kailangan ko kaya hindi na ako nag-require ng curly braces. Pero again, pag naging more than one na yan, you have to put curly braces doon. Pero mas simple pa rin siya kahit saang aspect natin tignan. Ngayon, paano nag-work to? Ano muna yung sinasabi niya kanina na pwedeng sa labas? Kung gagamitin natin yung variable sa labas, kagaya dito, hindi natin pwedeng i-declare yan ulit. Ganito magiging itsura ng code natin. Again, that's still possible. Wait, kailangan ko palang lagyan to ng comment. Okay. Ibig sabihin, may dineclare ka ng existing na variable and then kapag pina-under mo yan, 1, 2, 3, 4, 5. Pagkatapos, kung gusto mong i-print ulit yung laman ng counter sa labas ng 4, eto sa labas na yan ng 4 ctr outside 4 para patunay lang. Okay? Ang value niya will be 6 kasi yun yung huling-huling value nung nag-exit siya. Ngayon, iba naman ang usapan natin kapag ka-dineclare natin yan internally. Kung locally natin yan dineclare dito, okay, mapapasin niyo nag-error siya. Bakit? Hindi daw niya kilala yung CTR o yung counter. Sa for loop, one advantage is kung hindi mo naman kailangan yung value ng counter paglabas, okay, pwede mo siyang i-declare mismo sa loob ng block ng for. Ibig sabihin,
yung variable na CTR ay available lang dun sa loob lang ng block. Maglagay tayo ng curly brace para mas ma-gets ninyo. Ibig sabihin, sa loob ng curly braces na to at saka na to, dito mo lang pwedeng gamitin yung variable mo na CTR. Hindi siya pwedeng lumabas kasi it is being locally declared dun sa loob lang ng block ng 4. Okay? Ngayon, lahat ng gamit niya dun sa labas will cause an error kasi nga hindi siya kakilala dun sa labas. Okay? So, if hindi naman siya gagamitin dun, again, wala pa ring tatalo sa efficiency ng for loop kasi another advantage ng local variable pag natapos yung for loop, nade-destroy din yung mismo counter. So, mafi-free pa rin yung memory na gamit mo. Explain natin paano nag-work yung printout niya ng 1, 2, 3, 4, 5. So, very simple. Sa pagpasok ng 4, ang unang-unang pupuntahan niya yung initialization part. Ito muna, no, sa unang run. Ngayon, ang counter natin, nilagyan ko ng initial value na 1. So, itatanong natin, pagkatapos nito, pupunta siya dito sa condition. Magtatanong, yung bang 1 less than 5, true or false? True. Once na nag-true, hindi mo na siya pupunta doon. Okay? X yan. Ang unang ikot, ito lang at saka ito. So, pagkatapos, gagawin niya yung statement sa loob, yung counter, print niya, ayun siya, with space. And then, pagkatapos niyang gawin yung condition na to, iikot ngayon siya pabalik dito. Dito yung ikot niya, no? Babalik siya doon sa ating increment at yung counter, dadagdagan niya ng isa. So, yung ating counter magiging 2. So, kung 2 na yan, dito naman siya babalik sa condition. So, yung counter ko, okay, will be less than or equal to 5, which is 2. Yes. If that's true, ipiprint ulit niya yung laman ng counter, which is 2 with space, and then babalik na naman siya dito sa counter at magi-increment na naman siya ng isa at magiging 3 yung laman ng ating counter. Pagkatapos mag-increment, babalik siya dito, magtatanong, true na naman yan, ipiprint niya yung 3. Again, babalik dito, madadagdagan ng isa yung ating counter, magiging 4 hanggang sa matapos tayo dun sa 5. So, kapag 5 na yan is 5 less than 5, true, piprint natin yung 5 with space, which is ayun, babalik ngayon siya dito at magiging 6 yung final value ng ating counter. Kapag 6 na yan, magtatanong siya is 6 less than or equal to 5, false. Kapag false yan, it stops. Okay? So, kagaya ng while, they have the same behavior. Exact same behavior. Pag sinabing exact same behavior, simply because kung pinalitan ko to ng 6, kagaya ng while, kung ang initial value ko ay 6, ang 6 ba ay mas maliit sa 5, false, hindi na siya tutuloy. So, kasi nga, pareha sila na nagtatanong muna bago pumasok. Hindi kagaya ng do while. Okay? So, ito siya. Ngayon, paano naman sir kung gusto kong pababa? Decrement, 5, 4, 3, 2, 1. If kailangan mo ng 5, 4, 3, 2, 1, gawin ko muna to. 2, 3, 4, 5. Tanggalin na natin to. Nakaharang. Paano sir kung gusto kong 5, 4, 3, 2, 1 yung printout? Very simple. We have we have 4. And then int ctr kagaya int ctr will be equal to 5 for example. Kasi nga 5, 4, 3, 2, 1 yung output. Ngayon, ang condition naman natin would be is ctr greater than or equal to 1 and then ctr minus minus. If that's true, print out natin ito. Okay? So, run. We have 5, 4, 3, 2, 1. Okay? So, kagaya lang ng for, no, ay yung nung while, hindi ko na i-explain to kasi nagsimula lang tayo sa malaking value, nagkaroon lang tayo ng condition na greater than or equal to 1 at nag-subtract lang tayo ng counter, decrement kasi pababa. Pero nevertheless, pares na pares lang yan ng while loop. So, paano naman kung 2, 4, 6, 8, 10 yung gusto nating i-print?
gamit ang for. Pwede ba yan? Pwede. Paano sir? Madali lang. So we have int ctr is equals to 2. Sisimulan ko yung counter ko ng 2. Pagkatapos, yung counter itetest natin kung less than or equal na siya sa 10. At yung counter, dalawang ways yan kung paano tayo mag-increment. Pwede tayo magkaroon ng ganitong klase ng incrementation. Counter is equals to counter plus 2. And then we can print out the value of counter just like the old days. Okay? 2, 4, 6, 8, 10. Pa rin yan. Or instead of doing this kind of expression, we can also do plus equals to 2, the shorter version. Okay? So, we have this one. Or, kung ayaw nyo naman yan, okay, kung di mo trip yung ganyang klase ng way ng pagkakode, kagaya ng nga sinabi ko sa inyo, you don't have to change the value of or our normal process doon sa 1, 2, 3, 4, 5. Kung output lang naman yung kailangan natin, we can always do yung kagaya ng ginawa ko sa while na minumultiply ko sila by 2 habang umiikot sila. So, we will achieve the same result. Pero, ang gusto ko lang mapagtanto ninyo ngayon dun sa part ng ating lesson is mas maiksi kasi talagang gamitin ang for loop compare sa while. Pero surprisingly, my students, no, yung mga students ko sa school, mas gusto nilang ginagamit ang while dahil siguro na mas readable kung titignan natin yung while kahit mas mahaba siya. At ang for medyo marami siya, no, medyo complex siyang tingnan pagka sa beginner. Pero again, no, siguro pag nagsisimula pa lang kayo, you can always use while, no. It's a good practice. Pero kung ako sa inyo, no, you have to practice using for kasi mas napapadali talaga nito yung pagtatrabaho natin kung ikukumpara natin sa while. Pero again, it's a matter of preference. Parehas pa rin naman silang loop, magkaiba lang sila ng way kung paano sila isinusulat. Nagkataon lang na, again, may preference. Mas gusto ko ang pagsulat ng loop gamit ang for. So, that's it. I hope you learned something sa lesson nating ito. And that's the end of lesson 10.3. Credits to geeks4geeks.org as the main source of the content in this tutorial. If you loved this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Thank you.